my channel! To this video guys, pupunta kami ngayon sa dagat. So nandito na kami sa dagat guys. Low tide. Ayan, na-remember ko kasi guys, nung bata pa kasi ako, yung father ko kasi, palaging pumupunta doon, maligo sa favorite place nila. So pupuntahan ko ngayon guys, para ma-remember ko. Na-remember ko kasi guys na ang ganda doon. Para makita nyo rin kung ano kaganda talaga doon. Kasi may puno kasi guys na ano sa dagat. Nandyan sa dagat na ano, tumubo. Na ano na tumubo. Ayan guys, look. There we go. Ayan guys, malapit na tayo guys. Yan! So there we go guys. May nangalag ano guys. So guys, nandito na tayo. Ayan, dun guys. Ang gandang dun. Maganda dun guys. Super ganda. Super init lang. Sige, okay ka. Pidihimod na yung pagpayag eh. Dito guys, nandito na kami. Ayun, ayun guys, Yan, dyan kami naliligo guys nung bata pa ako. Dyan, yung papa ko kasi guys, dyan lagi. Ay, dito ka lang. Ayan guys. Super ganda dito. Ayan guys. Nakikita mo guys ang bundok. Yung tubig niyan guys, galing yan sa bundok. Doon guys oh. Doon. Galing yun dyan. Super ganda talaga dito guys. Kung pumunta ka dito guys, super ganda. So mga tagak mo dala Video ako dun. Hello! Nandito kami ngayon sa Tambo. Sa tinatawag nilang Sabang. Nandito kami ngayon. Ganda talaga dito guys. Kaso lang super init. Ayan, look. Tingnan nyo guys, ganda talaga guys.